Mabuhay! Isang kaaya-aya at mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ating masasaksihan ngayong araw na ito ang mga mag-aaral na magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa Paaralang Elementarya ng Calaoagan, Bassit, kasama ang mga guro, magulang, punong guro, pinuno at tagapamahala, tagamasid at panauhin. Masasaksihan natin ngayon ang IKA-68 taon ng pagtatapos sa Paaralang Elementarya ng Calaoagan, Bassit na may temang Kalidad ng Edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Bilang pagbubukas ng ating palatuntunan, ang madla ay inaanyayahan para sa pag-awit ng lupang hinirang, kagyat nitong susundan ang panalangin, taos-pusong pasasalamat sa pamumuno ni Roniel Entan, batang nagkamit ng karangalan. Pagsunod nito ang pag-awit ng mga himno. Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagpala at mapagmahal na Panginoon, kami po ay may pusong nagpapakumbaba sa inyong harapan. Pinupuri at sinasamba namin ang banal mong pangalan. Ang aming mga puso ay puspos ng galak sa hapong ito, na ipagkaloob mo sa amin lahat po ng mga biyaya, awa at proteksyon, ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Taos-puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito ay bunga ng aming karupukan. Tulungan niyo nawa kaming hanapin ang kapayapaan at sundin ang inyong kagustuhan. Panginoon, salamat po sa 6 na taong paggabay niyo sa amin at sa mga kaalamang aming natutunan sa aming pag-aaral. Hindi niyo po kami pinabayaan sa aming pag-aaral. Hindi niyo po kami pinabayaan sa aming pakikibaka sa gitna ng pandemyang ating naranasan ngayon. Binigyan niyo po kami ng lakas ng loob at katalinuhan upang matapos at maipasa ang mga gawain sa paaralan, kahit kami nasa tahanan lamang. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng mga magulang na walang sawang nagsasakripisyo at gumagabay sa amin. Salamat po sa lola at lolo at mga kamag-anak na hindi nagmaramot na ibahagi kung anong meron sila. Ginamit niyo po silang instrumento
upang marating namin ang araw na ito. Salamat rin po sa handog mong mga guro na walang kapagurang nagturo at ibahagi ang mga karunungan at kagandahang asal na dapat naming matutunan sa aming paglaki. Ang programang ito ng aming pagtatapos, inaalay at ipinagkakatiwala ang lahat sa inyo. Buksan niyo ang aming mga mata upang makita ang kagandahan ng paligid. Buksan niyo ang aming mga tenga sa pakikinig ng mga mensaheng ibibigay. Buksan niyo ang aming mga isip upang matuto sa mga aral na ibibigay. At higit sa lahat, buksan niyo ang aming mga puso upang papasukin ang pagmamahal para sa inyo at sa aming kapwa. Ito po ang aming samot hiling sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu. Amen. Cagayan dapun nga kakastanyakan ega kalaran at kwaan tapyam nukurog to na parayukan yakan aryat tagabulubuga nga kataman Cagayan makeme-keme ka nga inan Cagayan awan to dapun karwan egkakala futu nga etedukan I shall love thee ever be wherever I may ayaten kan tulata awan dua-dua Anyan anag daeg ilik agataran Napnon kultura ken kanawidan Para burti Diyos anay langitan Ila
laet inagsalak niban. Anyan alipnos buya amay matangan, banbantay na dalus akarayan, ubog baybay na lawa akataltalunan, ipanagkel ko iti kaanuman. Gataran o ilik agataran, ay ayatek nga ilik o gataran. Ipagpanakkel ko, idaydayaw ko, gataran alibnos ti kagayan. Sarang tekbiyag iti mangulpit ken ka, ipustak biyag ko salak ni banka. Gataran uilik agataran, kaano man di kan total likudan. Gataran o ilik agataran, ay ayatek nga ilik o gataran. Ipagpanakkel ko, idaydayaw ko, gataran alibnos ti kagayan, gataran alibnos ti kagayan. Sa puntong ito, mga kaibigan, ating pakinggan ang pambungad na pananalita ni Sian Miko T. Eleria, batang nagkamit ng karangalan. Sa ating panauhing pandangal, ang pinagpipitagang ina ng aming distrito, Madam Jesseline M. De Leon, ang tagapamuno ng aming paaralan, Ginang Carolina S. Portillo, mga buting guro, minamahal naming mamagulang, kapako mag-aral, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa araw na ito, ako'y lubos na nagagalak sapagkat ang pinakahihintay nating araw ay dumating na. Ang araw na tayo'y magsisipagtapos na sa Elementarya. Sa loob na mahigit isang taon, tayong lahat ay dumaranas ng matinding pagbabago at isa tayo sa mga labis na napektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. Lahat ng nakagawiang gawain, gaya ng pagpasok sa paaralan, pagpunta sa mga kinagigiliwang pasyalan, pagdalo sa mga okasyon, kagaya ng araw ng pagtatapos at marami pang iba, ay pinagbabawal. Ito ay upang maproteksyonan ang ating mga sarili at kalusugan sa pandemyang ating kinaharap ngayon. Gayunpaman, ang pagsubok na ito ay hindi naging hadlang upang may pagpatuloy ang ating edukasyon. Minamahal naming mga magulang at guro, lubos ang aming pasasalamat sa walang sawang pagsubaybay at paggabay upang matapos namin ang taong ito. Sa lahat ng dumalo sa programang ito, taos-puso kami nagpapasalamat sa suporta at pagmamahal. Ang presensya ninyo sa oras na ito ay nagbibigay sa amin ng lakas ng loob at determinasyon upang mapagpatuloy ang aming pangarap sa buhay. Sa ngalan ng aming paaralang elementarya ng Calaoagan, Bassit, inaanyayahan namin kayong lahat na dumalo sa palatuntunan ng aming pagtatapos. Welcome, welcome, welcome. Ipakikilala ni Ginang Carolina S. Portillo, punong guro ng Paaralang Elementarya ng Calaoagan, Bassit, ang mga magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021. Napatutunayan ni Madam Jesseline M. De Leon, ang ating tagamasid pampurok sa gitnang distrito ng Gataran. Susundan po ito ng paggawad ng katibayan ng pagtatapos ng ating tagapamahala ng Sangay ng Cagayan, Sir Orlando E. Manuel. I have the honor to present to you the candidates for graduation
of Calaoagan Bassit Elementary School. This is school year 2020-2021, composed of 19 boys and 16 girls, with a total of 35. I hereby request our public schools district supervisor to certify the completion of the requirements of these candidates. By virtue of the presentation made by your school head, I certify that all of you candidates for graduation have fully satisfied the requirements of the K-12 Basic Education Program prescribed by the Department of Education. May I therefore request our school's Division Superintendent, Dr. Orlando E. Manuel, to confirm you, dear candidates. By virtue of the appointment given to me by the President of the Republic of the Philippines as the Schools Division Superintendent of SDO Cagayan, and upon certification of your school head that you have satisfactorily completed all the requirements of the basic education curriculum for this school year 2020-2021, I now accept and confirm you graduates. Congratulations to our most unique batch of learners for the school year 2020-2021. To our graduates, completers, and honor students who will reap the fruits of sacrifices they have invested in this most challenging and most memorable school year, let this significant milestone of your lives be recorded as great achievement to be shared by your beloved parents who work closely with you this school year. Appreciation is also accorded to our administrators, teachers, personnel, internal and external stakeholders, and to the whole staff who work together to ensure your success. We also thank the Department of Education for insisting that education must continue in this brave new world. Thank you, Madam Secretary, Honorable Leonor Magtolis Briones, for the said battle cry. The theme of this end of school year writes, strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic, is very much fitting because you are the first batch to complete this school year as a brave group of learners during this school year. The future will always have a place for people who prepared themselves today and forge ahead with purpose and great intent to grow and serve. In diversity and adversity, we can find opportunities to reach out and build bridges of hope. In difficulty, the chance to be altruistic, and in challenges, reasons to learn and rise to the situation. Our country needs graduates and learners who will commit to uphold and enhance the best of what it has to offer as young citizens who are as patriotic as they are competent, skilled, and innovative. As we move closer to your aspirations for others and to do more, not only for yourselves, but also for your fellow Filipinos, continue to be connected with our divine providence. Again, congratulations to you, our dear graduates and completers. We wish all the best in your future endeavors. God bless, stay safe, stay healthy, mabuhay!
Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses
to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should
remember, and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love
each and every one of you. Congratulations. Ang paggawad ng katibayan ng pagtatapos at ang paggawad ng medalya sa mga batang nagpamalas ng kagalingang pang-akademiko sa pamamatnubay ni Ginang Melanie D. Canu. Ang nilalaman ng katibayan ng pagtatapos. Republika ng Pilipinas, Kagawaran ng Edukasyon, Region 2, Sangay ng Cagayan, Purok ng Gataran Central, Calaoagan Bassit Elementary School, pinatutunayan nito na ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa kurikulum ng elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Kaya ipinagkalooban siya nitong katunayan, nilagdaan sa Gataran, Cagayan, nitong ika-10 ng Hulyo, 2021. Carolina S. Portillo, Head Teacher 3, Pansangay na takapagpaninghala ng mga paaralan, Orlando E. Manuel, PhD, SESO 5. Tyron James B. Aguilor, Jake G. Arindon, Jesse Jr. R. Concordia, Jeremiah D. Cristobal, RB Darn S. Duruin, Sian Mekyo T. Eleria, Robert B. Elizaga, Aris John Neil T. Escobar, John Dave C. Garcia, DJ P. Gaspar, Giancarlo B. Gaspar, Harold C. Gregorio, J.R. D. Laro, John Alexander Laro, Robert Jr. D. Lorenzo, J.M.A. Lucas, Michael Jatne D. Publico, Bert Tristan Kobe P. Tagyam, Roniel N. Tan, Bridget T. Ancheta, Ella Bartolome, Rhea May L. Castilla, Kyle Precious D. Catolos, Jasmine Kyle O. Concordia, Micah Jane D. Cristal, Florian L. Dagan, Chris April A. Druin, Hazel Faye B. Ga, Juliana A. Molina, Rosalina A. Pascual, Micaela A. Pedro, Princess Faith B. Kinao, Jasmine Claire C. Tagyam, Michelle J. Tagyam, Julia M. Villanueva. Ako'y nagagalak na ipakilala ang mga mag-aaral ng Paaralang Elementarya ng Calaoagan Bassit na nagkamit ng pang-akademikong karangalan sa taong ito. Florian L. Dagan, batang nagkamit ng may mataas na karangalan. Jake G. Arindon, batang nagkamit ng may karangalan. Jeremiah D. Cristobal, batang nagkamit ng may karangalan. Sian Mieko T. Eleria, batang nagkamit ng may karangalan. John Dave C. Garcia, batang nagkamit ng may karangalan. J.R. D. Laro, batang nagkamit ng may karangalan. Michael Jatne D. Publico, batang nagkamit ng may karangalan. Roniel N. Tan, batang nagkamit ng may karangalan. Rhea May L. Castilla, batang nagkamit ng may karangalan. Kyle Precious D. Catolos, batang nagkamit ng may karangalan. Jasmine Kyle O. Concordia, batang nagkamit ng may karangalan. Chris April A. Druin, batang nagkamit ng may karangalan. Rosalina A. Pascual, batang nagkamit ng may karangalan. Micaela A. Pedro,
batang nagkamit ng may karangalan. Princess Faith B. Ginao, batang nagkamit ng may karangalan. Julia M. Villanueva, batang nagkamit ng may karangalan. Ating pakinggan ang pasasalamat ng batang may mataas na karangalan, Florian L. Dagan. Ang kapitapitagan at matuling ina ng ating distrito, Madam Jesseline M. De Leon, sa ating panahing pandangal sa araw na ito, sa mahusay na punong guro ng Paaralang Elementarya ng Calaoagan, Bassit, Madam Carolina S. Portillo, sa mga mahal naming guro, mapagmahal ng mga gulang, sa mga kasama kong magsipagtapos, mga kaibigan, at sa iba pang nakikiisa sa espesyal na araw na ito, isang pinagpalang hapon po sa inyong lahat. Edukasyon. Isa ito sa karapatan ng bawat tao. Bata pa lamang tayo ay alam na natin na ito ay mahalagang bahagi ng ating buhay. Bakit nga ba? Mula sa pang-araw-araw nating gawain, ay kaakibat na ang edukasyon na kung saan parte na ito ng ating pamumuhay. Malaking kasiyahan para sa ating mga magulang ang makapagtapos. Kayamanan ito para sa kanila dahil ito lang ipamamana nila sa atin na hindi mawawala. Ito ay mahalaga dahil dito nakasalalay ang kinabukasan ng bawat tao at para magkaroon ng magandang hinaharap. Kaya't hindi ko sukat akalain na isa ako sa mga magsisipagtapos sa araw na ito dahil sa pandemya ng ating tinatamasa. Hindi naging hadlang ang COVID-19 para sa pagtatagumpay, kundi lalong pinatatag ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Kailangan lang natin ipakita ang katatagan, pagiging maabilidad, at pagkakaroon ng lakas ng loob upang makiisip ng paraan at upang makapagtapos tayo sa pag-aaral. Hindi ito ang huling karera ng ating tatahakin, ngunit ito ay nagsisilbing daan papunta sa susunod na karera ng ating pag-aaral. Ipakitang pagtitiyaga, pagsusumikap, at pagtitiwala natin sa ating Panginoon. Huwag mawalan ng pag-asa. Sa aming mga magulang at pamilya na laging nariyan, maraming salamat po. Kayo ang gumabay sa amin sa tamang landas. Kaya mga kapwa ko magsisipagtapos, huwag natin ipasawalang bahala ang pag-aaral na ipinigay ng ating mga magulang, bagkus pahalagahan ito. Sa mga guro na nagsilbing pangalawang magulang namin, batid po namin ang inyong pagtitiyaga, lalo na sa panahon na ito ng pandemya. Lahat ay ginawa ninyo upang kami matuto at mapabuti. Alam namin sa araw na ito'y puno ng kasiyahan ang inyong mga puso dahil sa araw na ito'y natumbasan namin ang inyong mga ginawa, ang kami makapagtapos. At sa kapwa kong magsipagtapos, naway huwag nating kalimutan ang lahat ng ating natutunan sa Paaralang Elementarya ng Calaoagan, Bassit. Ito sana ay magsilbing daan natin sa susunod na karera ng ating pag-aaral. Higit sa lahat, ating pasalamatan ang Poong May Kapal na siyang nabigay biyaya upang tayo ay isa sa mga nandito ngayon sa araw na ito. Maraming salamat po. Sa alinmang pagtatapos ay may pinababaunan ng bawat magsipagtapos ng mensahe mula sa panauhing pandangal. Ating pakinggan ang mensahe ni Engineer John Robert D. Bautista. First of all, I would like to thank our Almighty God for giving me this great opportunity to be part of this very important event. Had it not been for God, I wouldn't be here right now. He gave me courage, strength, and hope. To our beloved Regional Director, Dr. Benjamin Paragas, our school's Division Superintendent, Dr. Orlando Emanuel, our District Supervisor, Dr. Jesseline De Leon, to our kind and hardworking school head, Ma'am Carolina Portillo, to our beautiful and intelligent faculty members, to our happy graduates, proud parents, and to all our viewers, a
pleasant and blessed day to all. Gusto ko po munang pasalamatan ang ating mga magigiting na guro ng Calaoagan Bassit Elementary School. Na ako po ang inyong napiling bilang panauhing tagapagsalita sa araw na ito. Isa po itong malaking karangalan bilang dating estudyanteng lumaki at inalagaan ng paaralang ito na naging malaking parte sa pagkamit ng aking mga pangarap. Ito na po yung araw na binigay sa atin ng Panginoon. It's the time for me to share, motivate, and inspire our young dreamers and professionals in the future. My dear graduates, nais kong itatak sa puso't isipan ninyo sa pagkakataong ito na walang sino mang makakatulong sa inyo kundi ang sarili mo mismo. Ang kwento na inyong mapapakinggan ay magsilbi sanang hamon sa inyong lahat na lalo pa ninyong pagbutihin at bigyang kahalagahan ang pag-aaral ninyo, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Katulad ng tema natin, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mahigit isang taon na tayong lumalaban sa pandemyang COVID-19. Maraming bagay ang nagbago, kabilang na ang sistema ng edukasyon. Talaga namang maraming aral ang binigay ng pandemya at ng bagong sistema ng ating edukasyon. Na dapat lagi tayong handa at laging ibigay ang kahusayan sa pag-aaral. May pandemya man o wala. Mga mahal kong kapatid, gusto ko lamang iparating sa inyo na walang sino man at anumang bagay ang makakapigil sa taong may malaking pangarap. Dahil walang mahirap kung may pangarap. At walang pandemya ang hahadlang kung tayo ay magsisikap at handang lumaban. So nais ko pong hilingin ang inyong oras para makinig, lalong-lalo na ang ating minamahal na graduates, upang sa pagkakataong ito ay makapulot kayo ng aral base sa aking mga karanasan sa pagtahak sa mga hamon ng buhay bilang isang dating estudyante at ngayon isa ng ganap na inhinyero. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si John Robert, in short JR. Katulad niyo din ako na nag-aral sa Paaralang Elementarya ng Calaoagan Bassit mula grade 1 hanggang grade 6. Madami akong alaala at madaming aral akong natutunan sa paaralang ito. Dito ako nagsimulang natutong magsulat, magbilang, magbasa at higit sa lahat, mangarap kahit sobrang hirap ng buhay. Dahil naniniwala ako na poverty is not a hindrance to success. Ang kahirapan ay hindi hadlang sa pagkamit ng magandang kinabukasan. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo mga kapatid kung paano ako nilinang ng kahirapan patungo kung sino at anong meron ako ngayon. Back to my elementary days, katulad din ninyo noon na tanging paglalaro at pag-aaral lang ang ginagawa. Sa bahay at paaralan lang tumatakbo ang buhay ko. Pero pagdating ko ng grade 4, dito na nagsimula, naramdaman at namulat sa kahirapan. Bakit? Dahil sabay-sabay kaming 5 magkakapatid na nag-aral. Isang kolehiyo, 2 high school, at 2 kaming nasa elementarya. Dito ko nakita kung gaano nahihirapan sina papa at mama. Sobrang hirap nilang kumayod upang matustusan lang ang aming pangangailangan, lalong-lalo na sa aming pag-aaral. Utang dito at utang doon, tambak na sa utang, at nakakalungkot isipin ang mga araw na ito. Meron ding araw na papasok kami sa paaralan na walang baon. Yung tipong pag-recess time, tinitignan mo yung mga kaklase mo na kumakain. Tapos ang nakakatawa pa dito, parang aso, tatakbo ka sa kanila para hingin yung kanilang tira. So, ganyan yung klaseng buhay mayroon ako noon. Nakakalungkot pero very inspiring naman to. Siya yung nagsilbing motivation ko upang magpursigi sa buhay. Naaalala ko din nung araw na umuwi kami ng aking kapatid sa bahay na wala sina mama at papa. Gutom na gutom kami that time. At
pagtingin namin sa kusina, walang ulam, kanin lang. So yung palagi namin ginagawa kung walang ulam, para maibsan lang yung kagutuman namin, yan, kumukuha kami ng bagoong, mantika, toyo o asin. O kahit anong nasa bahay, basta lang may lasa yung aming kinakain. So ganyan yung buhay namin noon. Marahil yung iba sa atin ngayon ay nakakaranas din yan. Pero kung magpupursige ka sa buhay, hindi mo na kailanman mararanasan yan. So, kinahapunan din ng araw na yon, may foundation kami. Nalulungkot kami ng kapatid ko dahil wala kaming pera. Dahil madaming pagkain ang binebenta tuwing merong programa sa aming paaralan. Dahil sa kagustuhan namin makabili at makakain, ang ginawa namin, umakyat kami at namitas kami ng bunga ng lubeg. At binenta namin yon kay Auntie Stella. Tuwang-tuwa kami dahil binigyan kami ng 25 pesos. So yun, pinaghatian namin at yun, nakabili din kami. So, dahil doon, may napulot akong aral. Nagagawin mo talaga lahat para matustusan yung kagustuhan mo o mabili mo yung gusto mo. During my elementary days, sana siguro ang rason ng kahirapan kung bakit ako nagpursiging nag-aral. Sa awa ng Diyos, naging consistent honor student naman ako noon. So, kagaya yun din ako noon, nag-graduate ako, yun, naging class salutatorian at nagkamit ng Academic Excellence Award. So yan, nakapagtapos na ako sa elementarya. At during my high school, sobrang hirap. Ang daming projects at requirements. Dagdag mo pa yung gastusin sa pamasahe araw-araw. Hindi na bago sa akin yung ganoong setup. Sanay na ako sa kahirapan. Naranasan ko din pumunta sa bukid para mamitas ng mais para may pandagdag lang ako sa baon ko. Dito ko naranasan yung hirap ng buhay ng isang magsasaka. Kaya, ito yung isang rason, isang dahilan kung bakit gusto kong makapagtapos sa pag-aaral at maiahon ang pamilya ko sa kahirapan. Minsan nga nalilate din ako magpasa ng mga projects dahil wala akong pambili ng mga gamit. So, ginagawa ko, hinihintay ko yung mga kaibigan ko, mga klase ko. Kumbaga, nire-recycle ko na lang yung mga retaso nila para lang makagawa ng project at maipasa ko. Kahit late, at least nakapagpasa ako ng project. So, bilang isang anak, naiintindihan ko yung sitwasyon namin na hindi namin nabibili lahat ng aming pangangailangan sa pag-aaral. Naiintindihan ko yun dahil alam ko yung sakripisyo ng mga magulang ko. Pag may mga contest naman ako, sinasalihan, yan gagawa nila ng paraan. Mag-uutang sila kahit lubog na kami sa untang para makapunta lang ako dahil isa din ako kasing honor student at ayaw nilang mawala yun. At ayaw nilang masira yung pangarap ko na maging honor student. Kaya ginagawan talaga nila ng paraan. At iyon yung dahilan kung bakit ko pa hinuhusayang mag-aral dahil alam ko na ang edukasyon talaga ang makapag-aahon sa akin sa hirap kasama ang aking pamilya. So nakapagtapos ako ng aking high school sa Calaoagan National High School sa kabila ng lahat. Nandito na naman tayo pagdating sa kolehiyo. Hindi na sana muna ako tutuloy dahil nga pinag-aaral pa nila yung mga kapatid ko sa kolehiyo. Hindi na kaya ng budget, hindi na din kaya ng utang dahil lubog na kami sa utang. So naiintindihan ko yung sitwasyon namin at nakapag-decide na ako na mag-stop. Pero napakabuti ng Panginoon. Bakit? Dahil ginamit niya yung buhay ng aking uncle. Si Uncle Arman na desididong kunin ako at pag-aralin sa Isabela. Pinag-aral ako sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering sa Isabela State University, Lagan Campus. Sobrang hirap mag-aral sa kolehiyo. Kaya, kung nasa elementary,
at high school pa lang kayo, i-enjoy nyo na mag-aral dahil sobrang hirap talaga mag-aral sa kolehiyo. Dati paborito ko ang math, pero nung pagdating ko ng kolehiyo, naku po, ayaw ko na. Totoo nga yung sabi nila na expectation versus reality. Ibang-iba talaga ang kolehiyo sa elementary at high school. Dito talaga masusukat yung sipag, tiyaga, at syempre yung tatag mo sa pag-aaral. Dahil kung bagsak ka talaga dito, bagsak kung bagsak. Sa hirap ng buhay, kailangan ko din tulungan yung mga tumutulong sa akin. Kaya lahat ng pwedeng pasukang scholarship program ay in-applyan ko. Sumali din sa iba't ibang activities sa loob at labas man ng universidad. Naging isa din akong department officer at sumali sa larangan ng sports. At naging varsity player din ako ng aming universidad. Dahil alam kong ito ay makakatulong sa aking pag-aaral. Kahit anong oportunidad pinapasok ko. Sa totoo lang, nung ako'y nasa 5th year college na, first semester, ito na yung pinaka-depress na nangyari sa akin. Bakit? Dahil first time ko na nagkabagsak. Sobrang dinamdam ko talaga yon. Sobrang sakit sa pakiramdam. Pero may nag-sink in sa aking isipan na grades cannot define you. Napanood ko sa YouTube. Sobrang nakaka-inspire. That's the biggest lesson that I learned from my mistakes, from my experience. Kaya, I want to encourage you na kahit mababa yung grades natin, huwag tayong mapanghinaan. Huwag tayong mawalan ng lakas ng loob na magpatuloy dahil ito yung magiging gabay natin para mas lalo pa natin pagbutihin yung ating mga ginagawa. So yan. At isa na naman, pagdating ko ng second sem, graduating na ako na that time. At nakapag-apply na rin ako ng graduation. Pagkuha ko ng class card ko sa isang subject, ayan na naman, bagsak na naman. Sobrang nakaka-depress. Umiiyak ako ng halos 2 weeks. Lutang na lutang. Ayaw kong umuwi dahil nahihiya ako sa mga magulang ko. Dahil, yun nga, lubog na kami sa utang. At nabagsak pa ako. Pero, mga kapatid, alam nyo, nagpatuloy pa rin ako. Dahil alam ko, may kasama ko, ang Diyos. Sinabi ko lahat sa Kanya ng problema, lahat ng aking hinahanakit, lahat ng aking paghihirap. Dahil siya lang yung makakatulong sa akin that time. Siyempre, ang pamilya ko din. So, sobrang sayang-saya ko dahil hindi pa rin nawala sa... Sobrang nagagalak ako dahil hindi ako hinayaan ng Panginoon. So yan, pinagpatuloy ko dahil naisip ko yung sakripisyo, suporta at tiwala ng aking pamilya na linaan nila sa akin. Sayang naman yung panahon na ginugol ko kung basta-basta na lang ako basta-basta ako na lang bibitawan. Sabi nga nila, life must go on. Pero at that moment, may dumating na blessing. Sobrang bait talaga ni Lord sa akin. Dahil gumamit ulit siya ng isang tao at yun ang aking professor, na si Engineer Abigail Bernaventura. Dahil pinayagan niya akong pagsabayin ko mid-year class ko dahil may bagsak nga ako, kailangan kong pag-aralan ulit, kailangan kong din kunin ulit, at pinagsabay ko sa aking pagre-review para sa board exam. Isa itong malaking oportunidad para sa akin. So very thankful ako kay ma'am, kay engineer, dahil sa pagkakataong iyon is tuloy-tuloy pa rin yung pangarap ko. So ginawa ko lahat. Pinagsabay kong mag-aral, pinagsabay kong mag-review sa loob ng 6 na buwan. So that time, sobrang kaba ko dahil baka babagsak ako sa subject ko dahil hindi ako makakapag-board exam kung babagsak ako dun. Pero
Dahil sa awa ng Panginoon, is nakapasa ako. Then patuloy ako. Nag-test ako nung November, and then nalaman ko din ng November 2018. Sana siguro ito sa pinakamasayang araw sa buhay ko dahil isa na akong ganap na civil engineer. Sobrang saya ko. Lahat ng sakripisyo, pagod na ginugol ko, oras, ay nawala na parang bula. Ang saya sa pakiramdam. Para kang nililipad sa langit. Saya. Dahil sobra talaga yung saya na nararamdaman. Iiyak ka dahil sa saya. Kahit anong hirap ng buhay, mayroon ding dadating sa buhay natin na tayo'y na malilimutan natin ang kahirapan dahil sa sobrang galak. So yan, kasama kong pamilya ko na nag-celebrate ng aking pagkapasa. At June 2019, araw ng aming pagtatapos. Nagtataka siguro kayo kung bakit mas nauna akong nag-board kaysa nag-marcha. Ganito po kasi yun. September 2018, graduate na po ako that time kasi mid-year po ako. So, nag-marcha lang ako noong 2019, noong June 2019. So, ang ganda sa pakiramdam dahil kumuha ko, nag-marcha ako, punta ako sa entablado, kumuha ng diploma, sinambit sa aking pangalan, yung 4 na letra, yung ENGR, Engineer John Robert Bautista. Sobrang saya ko niyan. Sobrang sayang-saya talaga ako. Pero binigyan niya ako ng mas malaking blessing. Ayun yung makapag-graduate bilang isang inhinyero. So ngayon mga kapatid, isa na akong residential at site engineer ng isang private company. At ang maganda dito, nagsisimula ako ng kulayan ng mga pangarap ko sa buhay. Dahil na bibili ko na unti-unti yung mga kagustuhan ko, yung mga gusto ko, at nabibigyan ko na din ng pera ang aking mga magulang, mga kapatid, at nakakatulong na din ako sa pamilya ko. Yan yung bunga ng aking paghihirap. Yan yung bunga ng aking sakripisyo. Yan yung bunga ng aking pagpupursige na mag-aral. Alam ko na gagawin din ninyo kasi gusto nyo ng maganda at komportable pamumuhay. Kaya I want to challenge all of you, my dear graduates, na kailangan yung magpursige ng pag-aaral. Dahil ang tanging gusto ko lang na malaman ninyo na ang edukasyon ang susi sa kinabukasan. I want to challenge all of you. Kakayanin mo bang lagpasan lahat ng babalakid sa'yo? Kakayanin mo bang tumayo pag nadaba ka ng paulit-ulit? Kakayanin mo bang isuko na lang lahat dahil nahirapan ka na? At para saan ba ang pagsusumikap mo makapagtapos at magkaroon ng magandang trabaho? Marahil ang mga katanungan ito ang magpapabago sa pananaw mo sa buhay. Dahil ang paulit-ulit na sinasabi sa atin tuwing ganitong mga okasyon na hindi hadla ang kahirapan patungo sa kinabukasan. Hindi lamang sa kakulangan ng pera ang tinutukoy dito, kundi lahat ng mga problemang kakaharapin sa ating paglalakbay. Dahil nga nahihirapan na tayo sa mga sitwasyon natin ngayon, lalong-lalo na ngayong pandemic. Pero hindi pa rin nawawala sa atin yung pagiging matatag natin. Kaya, yun dapat nating isa puso't isa isip na walang imposible kung tayo nangangarap. Kailangan nating maging positibo sa lahat ng bagay. Sa ating pag-aaral, ngayong pandemic, kailangan nating maging resourceful. Kailangan nating magpursigi. Kailangan nating ng hard work. Kailangan natin ng commitment. Kailangan din natin ng motibasyon. At higit sa lahat, kailangan natin ang gabay ng ating Panginoon. Dahil wala tayong magagawa kung hindi tayo hingi sa Kanya ng wisdom para gawin lahat ng mga bagay na ito. So, I want you to know that I'm very proud to all of you as your kuya or tito because I know how you invest your time and effort going to this level in life.
Dahil napagdaanan din namin yan, hindi pa dito nagtatapos. Dito pa lang, mag-uumpisa ang bago ninyong paglalakbay at marami pa kayong pagdadaanan. Kaya yung mga sinasabi ko sa inyo, kailangan nating i-apply. Diging sandata natin sa mga kalaban, sa mga problemang darating sa ating daanan. So, in Jesus' name, and I pray and claim na magiging successful na kayo. Marahil ang iba sa inyo gusto maging guro, engineer, abogado, doktor, or kahit anong profesyon yan. Kailangan mo lang talagang pagpursigihan ito. Kailangan mo talagang gawin ito na may puso. Dahil naniniwala ako na walang imposible sa ating Panginoon. Dahil pagdating din ng panahon, kayo din ang magkwekwento sa istorya ng buhay nyo sa harap ng maraming tao, katulad ko ngayon, at may isi-share nyo sa mga bagong henerasyon, mga bata na katulad nyo din ngayon. Sila din yung bibigyan nyo ng inspirasyon upang sa ganun matupad din nila yung mga pangarap nila. I want to share with you a quote. It says that, may you follow your dreams and always believe in yourself. Keep your eyes on the stars and hope in the heart. And leave the rest up to God. So I would like also to take the opportunity to give thanks to all the people who are part of my journey. Especially to my parents, Papa Ramil and Mama Gina. Agyaman na ikinaanos iti sakripisyo nyo nga inpaan nyo kanya. Ken kada kami agkabsat. Di minto pulos malipatan ken masubadan tirigat nyo kada kami. Iti kakabsat ko agyaman na unay iti aglaplapusan nga suporta nga inted nyo kanya. Kini manong ko Rafi, pinaglalo ken manong ko Windel, iti pinagtulong nyo kanya iti financial needs ko iti agbasbasan na. Ken Uncle Arman, iti anos nga nagtaraken, pinagsuporta kinyak, pinagadal ko iti duwa nga tawen. Nagiti angkel ken aanti, nga anpulos na awan natin namnama, ken suporta kanya. Nagiti kasinsin ko nga kanayon nga mga advice kanya no addaman iti pagkapsutak nga banag. Ken dagiti churchmate ko aglalo ken pastor, iti pinagpatigker mo iti na spiritual nga biyag ko, ken amin nga kararag nga inpaay ninyo kinyak. Di amin nga gagayem ko agyaman nak na naging parte kayo iti biyag ko. Hindi amin nga teachers ko from kinder to college agyaman nak kasi kayo pinagsirbi na may kadwa na naganak. Mahal na mahal ko kayong lahat. Kayo ang dahilan kung bakit ako ngayon nandito. And above all, to our Almighty God for giving me all of you. For always at my side in good and bad times. For giving me strength and hope. And with God, all things are possible. Before I end this, I want to share my life verse to you that makes me stronger and a great encourager throughout my journey. The book of Philippians, chapter 4, verse 13. I can do all things through Christ, who strengtheneth me. It's a short message, but full of meanings. Once again, my warmest and heartfelt congratulations, Batch 2021. May you stand strong throughout your journey. Have a blessed day, everyone, at mabuhay po tayong lahat. Ating damhin ang awiting ialay ng mga nagsipagtapos na pinamagatang Panibagong Bukas. Ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap.
alay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay Para sa pangwakas na mensahe, Madam Carol S. Portillo, ang punong guro ng Paaralang Elementarya ng Calaoagan, Bassit. Honored guest speaker, our energetic and wonderful mother in the district, Ma'am Jesseline M. De Leon, beloved school heads, fellow teachers, barangay and PTA officials, my dear learners, parents, visitors, ladies and gentlemen, great afternoon to everyone. It's all over again. Once more, graduation day is here. Graduation day, two words which signify sacrifices, which in return are the fulfillment of your dreams. It also means sleeping late at night for the sake of finishing answering your modules, which resulted in good grades at the end of every quarter. It is as well as the sorrows and pains of being a learner. Thus, combating those means struggling for the future. After 7 long years of arduous and hard struggle, burning midnight oil, behind piles of books day after day, you already have reaped the fruits of your labor. Your awards and diplomas as the symbols of triumph. You are triumphant at this moment. We cannot deny that our country is in the midst of crisis. Dear graduates, your greatest gift to our country is your education. The knowledge you acquire will be a great weapon to fight poverty and economic crisis due to this pandemic. Today, as you live with a diploma on hand, remember the encounters, the good times as well as the bad times you experienced that made you a better person. Keep in contact with those who have touched your lives. Keep on bringing pride to your alma mater. Graduates, soar high and achieve your dreams. To the parents, continue support and guide your children. To the stakeholders, thank you very much for extending your invaluable assistance and support for the success of our 68 closing program. May God bless us all and mabuhay!